Nag-courtesy visit kay Governor Dennis Delta Pineda ang mga representante ng Handong University sa South Korea at mga propesor mula sa University of the Assumption para ibahagi ang proyektong nakalaan na tumulong sa mga nangangailangang Kapampangan. Ayon sa mga Korean delegates, sa tulong ng pagsisiyasat gamit ang local approach o ang pag-unawa sa lokal na problema sa komunidad, natutulungang masolusyonan ang mga problema ng global standards at measures. We would like to teach students that apply into their real-life settings. That is our purpose. That's why we want our students engage in community and the community people. Layon ng proyektong UNESCO Unit Win Social Create Innovation Camp ng mga universidad ang magbigay ng gabay at kalinga sa higit 100 pamilya na nakatira sa Sitio Matahimik sa lungsod ng San Fernando. Ngayon sa Sitio Matahimik, meron palang ganitong area sa City of San Fernando. Ang talagang problema nila is una, illegal settlers, poverty, livelihood, at saka siguro yung health, yung talaga yung major problem nila. Pero ngayon, ang gusto talaga namin is yung social enterprise. Hindi lang kami magbibigay ng pera at wala talagang pondo para doon, kundi tulungan. Ang kasing gusto ng program, hindi naman masasagot ang problema ng mundo, kundi bagkos kahit isang pamilya lang ang matulungan. At least nakakabawas sa problema ng mundo. Hinangaan ng gobernador ang pagpapahalaga ng mga kalahok sa programa sa kalusugan, edukasyon at kabuhayan ng mga Kapampangan. Kaya naman nakaisa rin ang pamahalaang panlalawigan sa mga adhikain ng proyekto. Kabilang sa pagpupulong, sina Executive Assistant for Mylene Pineda Cayabyab, Special Assistant to the Governor Angelina Blanco, Acting PSWD Officer Fema Narang, Provincial Library OIC Jasmine Cordero at Peso Head Luningning Vergara. Ang pagtulong sa kapwa kabalen mas pinaigting pa sa pamamagitan ng pagkakaisa ng Kapitolyo at mga academic institutions dito sa lalawigan at maging sa ibayong dagat. Para sa Balita Pampanga, Gerald Glutton.